Hi guys, what's up, what's up? Hi mga kapanga. Hi, say hi ate. Hello. Isasama kita sa vlog ko. Welcome to Marina Restaurant. Hello, ito nag-order ako ng shawarma ka. Pagkain kita na kayo ng shawarma. Hello. Okay, dito na naman tayo sa hello. Lagi na sa hello. Ayan po. Ang tabayanan nyo na naman ng aking bagong vlog ngayon for today is Thursday. Nag-secret sa akin. Habang waiting ako guys ng pagkain na may kwento sana ako sa inyo. Kaso wag na lang. Totoo niya, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa inyo. Mag-isip na lang kayo. Ang kulit ko na naman. Sikap pa nga. Oh, kamusta na dyan yung mga paa at saka yung mga kilikili? Ayan na. Ayan na si ate. Ay, ate, saan ka sa Pinas? Mindanao po. Ay, hello sa mga Bisaya. Hello. Ako din po, waray kasi ako kaya dyan. Okay, here, chay tayo dyan. Chay po. Ano, chay na si Inday. Chay tayo mga kapang. May mauutot, hindi lang makatawa po. Alam mo, gusto mong tumawa, hindi lang makatawa. Samahan niyo ako sa pagcha-chay ko. Waiting ako sa shawarma ko, my God. A few moments later. Ito na po yung order ko na shawarma. Sarap. Ayan. 6 dirhams lang. Abot sa makakaya. Ang yung pera ay tipid. Ayan. Ay, french fries. Sarap.